am Amira Ramirez, your Mutia BAUANG. Come and visit my beautiful hometown, Municipality of BAUANG. Hindi kompleto ang iyong pamamasyal sa aming bayan kung walang grape picking. Ating pasyalan ang isa sa pinakamatandang simbahan dito sa Pilipinas, ang Church ng Saints Peter and Paul Parish. Ang simbahang ito ang may pinakamahabang aisle dito sa La Union at ito ay itinayo noong 1587. Ang historical bell na ito ay kinuha ng mga Amerikano noong 1901 at ibinalik noong 2016. Welcome to BAUANG Ecotourism Park! Matatagpuan dito ang 12 species ng bakawan at may lawak na 49.8 hectares. Welcome to Mount Kabugbugan! Ang Mount Kabugbugan ay matatagpuan sa Barangay Palugsi na may layong 6 kilometers mula sa bayan at may taas na 250 meters above sea level. Dito sa Shano Umok Gallery Cafe ay makakakita ka ng iba't ibang paintings na gawa ng Artist Guild ng La Union. Kilala din dito ang halo-halo na walang ice na isa sa mga specialty ng cafe. At para makompleto ang pagpasyal sa grape farm, isinama namin ang crochet o ganchillo. Isa rin ito sa produkto ng BAUANG for a rustic feels. Cheers! Saan pa kayo pwedeng pumunta? Our last destination is the beautiful beaches of BAUANG. Ang BAUANG ay kilala bilang beach capital of the North at may pinakamagandang sunset. Come and rediscover BAUANG.